Hi everyone! Welcome to my channel. Ang magpapasarap sa aking kusina ngayon ay ito. Ano to? Ba't ganing itsura? Ba't maitim-itim? Kung tingnan nyo, kinagat-kagat na ng mga anak ko. Kasi akala nila yung banana na regular banana. Pero hindi, plantain ito. Pero bakit mangingitim na? Yeah, kasi kapag yellow pa ang plantain, kagaya nitong nasa picture, mapakla pa yan mga friend. Ang yellow ay maganda pang frying lang. Kaya kapag gumamit kayo ng plantain for banana Q or bananaturon, paitimin nyo muna yung plantain. Okay, before everything else, let's separate the wrappers first. And this is what I do para madaling tuklapin. Dahil ito ay frozen, tinothaw ko muna sa fridge overnight. Pagkatapos na ma-separate natin yung mga wrappers, kailangan ilagay natin sa plato at tatakpan para hindi mag-dry. We are going to cut this plantain into half and then quarters para magkasya sa ating wrappers. And we need brown sugar for coating and water to seal the edges of the wrappers. So, i-coat lang natin ito sa brown sugar at balutin. Ayan, madali lang, easy peasy. Just repeat the process until you're done wrapping and then we are going to fry it. Now, the frying part. Sinet ko sa medium-high ang fire ko at kailangan ma-maintain iyon throughout the cooking. When you dip the chopsticks in the pan and it bubbles, that means it's ready. So this is the crucial part of the frying. Dahil nakadepende dito ang crispiness, crunchiness, and the doneness of your bananaturon. Ito ang pinakamahirap na part dahil ang convection stove ay mahirap i-maintain ang fire. Unlike the fire na gawa sa kahoy, ay madaling i-maintain. Ang convection stove kasi pag na-reach na ang heat na sinet mo, automatically, unti-unting bumababa ang heat ng fire. Kaya kapag hindi mo yung binantayan, pupunat ang turon. So ang heat setting na siniset ko palagi ay medium-high. Kapag napapansin ko na bumababa na yung init ng apoy ko, isiset ko siya to the highest. Pag feeling ko naman na medium-high na ulit yung apoy ko, ibababa ko naman to medium-high. This way, ma-reach mo talaga ang goal mo na crispy and crunchy bananaturon and cooked all the way through na wala kang makikitang hilaw na wrapper inside. At kailangan naka-deep fry din siya, so mas maganda gumamit ng malalim na pan. At kailangan din na hindi natin punuin ang ating pan para hindi sila magsiksikan. Kasi kapag pinuno mo yung pan mo, hindi lulutong yung turon mo. Ang resulta ay sagi. Ganon din sa lumpia Shanghai, dapat hindi rin sila siksikan. At saka yung mga asukal na lumalabas, kagaya nito, masusunog yun at didikit sa turon. Kaya dinadampot ko siya using paper towel. So, continue the process lang hanggang sa maluto ang lahat. So, yan lang mga besh ang ginagawa ko para ma-achieve ko ang the crispiest bananaturon in the world ever. So, ito na ating lovely bananaturon na gawa sa plantain. Tingnan mo naman kay ganda. Saka makintab-kintab pa yung body niya. Saka crispy. Yeah. Okay. Yan. Kainin natin. Tingnan natin kung crispy nga ba talaga. ASMR na to mga friend ha. Yung laman niya
is heavenly. Hindi siya mapakla. Is the perfect turon. So mga bes or besh or ano ba dyan, mamshi, mamsi, papshi, popsicle. Huh? Tandaan nyo, pag kayo ay gumamit ng plantain na banana, kailangan itim. Paitimin nyo muna. Huwag yung makinis pa, yellow pa. Dahil mapakla pa iyan. Ha? I feel like I'm in the Philippines. This is the best.